my beloved viewers! So for today's video mga kabaster, mayroon na naman tayong panibagong lulutuin. Guess what? Magluluto tayo ng cheesy and creamy carbonara pasta. Yes! Carbonara pasta ang lulutuin natin ngayon. I'm so excited! So umpisa na natin. Samahan nyo na ako. Let's go! Ayun mga kabaster, nandito na tayo sa ating kitchen. So may pinakuluan na ako ditong tubig. Ayan na. Ready na. Lagyan natin ng asin para maglasa naman ang ating pasta or noodles. And konting mantika para hindi siya dumikit-dikit. Sunod na natin ang ating noodles. Pasta noodles. Kailangan bantayan natin guys. Pangit kasi pag nag-overcook. Kailangan sakto lang yung luto. Ayoko ng overcook. Gusto ko is sakto lang. Kung okay na ang ating noodles, luto na siya guys. So pwede na nating i-drain ang kaniyang tubig at i-set aside na natin. Naka-drain na siya. And then, pwede na natin siyang i-set aside. Okay. Set aside na natin siya. Yun guys, papakita ko naman sa inyo ang ating mga ingredients sa ating lulutuin ngayon na cheesy and creamy carbonara pasta. So, gagamit tayo ng white onion, sliced mushroom, and of course, gagamit tayo ng butter. Gagamit tayo ng ham, and gagamit tayo ng sugar. For option na lang guys kung gusto nyo magkaroon kunting tamis ang ating carbonara pasta. Gagamit din tayo ng pepper, of course, and salt, and of course, gagamit tayo ng cheese, and cream, and of course, gagamit tayo ng milk, evap milk. Umpisa na natin ang ating pagluluto ng sauce for cheesy and creamy carbonara pasta. Let's go! Pwede na natin ilagay ang ating butter. So, antayin lang natin mag-melt. Yun. So, after, pwede na natin ilagay ang ating onion. Next natin ilagay ang ating mushroom. So, pwede na rin natin isunod ang ating ham. Next na natin ang ating evap milk. And pwede na rin natin ilagay ang ating cream.
buksan natin kunti ang ating apoy. And add na natin ang ating cheese. Haluin lang natin para mag-melt ng cheese natin. Cheddar cheese po guys ang ating ginamit. Hindi kayong gumamit ng mozzarella cheese or cheddar cheese. Depende sa inyo kung saan yung gusto or saan kayo sa or ano yung available sa inyo mga lugar. Creamy na siya guys, cheesy and creamy na ang ating sauce. Look at this. Then na siyang nagki-creamy. So melt na ang ating cheese. Pwede tayong mag-add ng ano guys. This gusto ko kasi guys may konting tamis ang ating cheesy and creamy carbonara. Basta gusto ko mag-add ng sugar. So optional lang to guys yung sugar na ginamit ko dito is optional. Depende sa inyo kung gagamit kayo or hindi. Hindi natin painan ng ating apoy. Look at this. So creamy and cheesy. So, mag-a-add tayo ng konting black ground pepper para malasa ang ating sauce, pangdagdag lasa. 1 teaspoon of ground black pepper. So, okay na ang ating sauce. So, look at this. Creamy and cheesy. This is our dish for today, cheesy and creamy carbonara pasta. So after nito guys, pwede na natin ilagay ang ating noodles. Yan, pwede na natin ilagay ang ating noodles kanina niluto natin. Look at this. See? Yummy. Look at this guys. So yummy. Creamy and cheesy carbonara pasta. Look at this. Amoy pa lang. Ready to serve! Let's go! And guys, ready na ang ating cheesy and creamy carbonara pasta. This is it! Look at this! So yummy! So cheesy and creamy.